guys, Tinsang TV is back. Ang menu natin this lunch ay adobong pusit na walang oyster sauce. At ayan po ang mga sangkap. Syempre, as usual, at yan po yung priskong pusit na binili ng aking kabiyak. At ayan po, igisa natin ang mga sangkap. Wala pong oyster sauce dahil nakalimutan. Nagsipag po ano? Yan po yung mga sangkap natin, mga mamis, kamatis, bawang, sibuyas, bombay. At pagkatapos kumatas, download na natin ang preskong pusit. Isang kilo po tong pusit, mga mamis, at mag-add na tayo ng toyo. Dahil walang oyster sauce, ang gagamitin natin ay ang toyo. Ayan, halo-haloin natin at takpan natin. Takpan natin saglit. At ayan po, kumulo na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng timpla. At hindi ako nagdagdag ng sabaw, mga mamis. Kusa lang po yung lumabas ang sabaw niya. Okay, hindi pa ako naglagay dahil maging ano na yung sabaw. Makuha na siya ba, mamalasaw. Tingnan nyo mga mami, so ang daming sabaw. Hindi nga ako nagdagdag. At saka ba't kaya lumiit to? Ay, kailangan pala siyang lagyan ng konting suka. At ayan po, ilonan na natin ang ating itappings na natin ang ating sibuyas, dahonan. Dahon ng sibuyas. At ito nga pala ang ating menu for today, ang adobong pusit. Worth 180 pesos. Ayan, tingnan nyo mga mamis, ang worth 180 pesos ang liliit ng mga pusit. Nanguyutot. At pa-comment po kung nagustuhan nyo po tong adobong pusit ko today. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like and pahit po sa button bell para update po kayo sa aking mga new upload videos araw-araw. Bye! Thank you everyone!